Dahil si Mark? Ha?
Ginawa mo na? Ginawa mo na? Ano ka muna matawid ah? Kinakali bataway. Pinagsiyan? Pinagsiyan mo lang pinagsiyan kaya. Pinagsiyan? Okay. Magbuyong guys. Magbuyong. At kaya bula maligid ka nga tayo kita na gilit mo ano ka nga ya. Sabi ng para banwe. Nabuyong ako sa buyong man gayon na. Buyong. Nabuyong.
Meron ka na mo. Kami ka naman. Ano sa bang kinyanaw? Hindi mo? Ganun ka ba? Ako ko kasi, rape. Rape ka ko rape. Tapos, dalawa ka na sila. Dalawa na kahit sa ganyan. Okay. Hey, madali. Ay, ano? Kwarto. Bro, yun. Sila mag-ilay, mamanong ka. Ang sabon na lang sa doon. Ano nag-night? Yan. Ano nag-night? Ano na, ulit? Yan ulit.
Ano po? Ang December na ba yan? Ano mo? Mga ano bakal ba? Wala kong pala. Ay, nag-awar at kapaganda.
tumayo ka. Dapat itigay dagat. Namay ka na araw kong dagat. Ay, sige. Ay, si Jason! Ano? Kaya manood mo sa may pera kung ay, nagsigising mo.
Oh, yo. Ay, kuya mo dito. Una tanong biya, no? Ulat taon. Ulat ka na. Ikaw na kumipita na dyan, boy. Oh, yo! Unang ikaw! Ang unang report, boy! Unang report! Ilang sa duway, kung sa report. O pa kung report mo, report mo dyan. Ako pa na. 7.16, 5. Pita na, kita ini. Hindi nagigili. Oh. Matayin si Gisong. Ay, hawak na naman. Ayun na ko. Oh, iya. Kanilo. Ano yung kanito? Kwanta ba yan? Sampulo. Kira? Ulit pa. Sige na yung ko sa ka. Lima, sana daw. Ano? Oh, nagiging na. Mas. Oh. Sino ba? Go. Okay, si Bintin mo. Ay, man ako. Hindi ba yung rekibog sa wali ko na? Ano? Kami nagtatapagin. Hindi na alam ko, Maria. Huli na kita.
Pagtintinuan. Ay, daw nga ni. Muda, hindi yung ano, ang kaan ito. Ako, alam ka, ako, ano. Mula 160. Muli ka sa ako. Tumulbuda, big. 120 tapos 15 ka na. So, 12. Tapos 28. Ako rin ang sigang na dito sa taon. Anak ko na. Ang gano'n dito. O, ito ka na doon ka. Sige, ang pulo. Ang report ko kay ang bibigyan ito. Pinagararan. Kaya sender ko lang. Ako rin sigiling ko na sa gitna. Bikin alam ko sigiling ko na ikaw mo na yung palo. Abang sina. Eh, ito yung ipadiman. Uli. Hindi ko makikigil yung bukas yung siguro mo. Dito ba yung sender na yun? Ano ko lang? 160. Hindi, sabi yung mga duwan. 120. Oo, sabi ng duwan. Wala ka na kayo. Apat na ralo. Ano mo na? Hindi magkawad ka. Ito, 150. Masipag ko na ako. Wala akong salik na hindi ko pa naman.
Nakardad. Wow! Wow! Oh! Wow! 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 21, 20. Sige. Sabay mo, pero... Galing ako doon, wala doon. Sinanay. Ikot na lang ako hanggang sa Balik na lang din, nagbalik ka sa mga hapon. Hindi ka mo nagkabalik.
iyan. Ano? Pag-abusuan? Ano ba dapat tayo na? Trabaho na. Trabaho mo rin. Ano, panarong? Hindi mo na yung mga... Well, dito. Wala pa ito. Ano yun? Kung wala ko, hindi ko garo pagpagawa din. Ano yun? Nadala ko na dati 115. Nakadit. Ha? Potong ko. Oo, nakadit pa. Muna ulit ko yun. Ang potong ko. Oo, katuloy yan. Ang potong ko, ayaw.
Ang puti, no? Ah. One, ibutan kilo ng ano, tarakula. So, guys. 120. Bugi-bugi. Dito na. Yun! One twenty man yun. 120. Tapos, Ano ba yung buwan kayo? Ha? Hindi, makala man na kayo naman sacrifice na naghihilo na ba? Pamasay, ba't ba niya? Naghihilo na. Kami kami agor pa, nagbahilo na kami. Hindi ko makikawat. Pansin na nga. Pansin na nga. Pansin na tayo. Pansin lang kasi na gumawa na ba siya? Saan ka pamasahe? Yung beer. Bilis na yun, no? Yung bilis ka. dapat hilo. May kisang hilo. Okay. Ay, puto na lang. Hindi ko ang ipiya. Hindi, ano kaya akin eh. Ako ini, pinagburay ko din. Napakalaki. Ah. Ano?
Bakalo. Para 12 pesos. Napakalang ka lang, Dracula. Sige. Ayaw mo kasi mo na lang. Dahil ikan, ayaw. Lumayan na. Bawal yaon. Maabutan ka man. Taon. Sila ini, sweet peras. 12.5. Nabangat pa. Ayun niyo. Gabi na na ito. Kumansin ang duwan. Natawa na po. Nahasig ka na. Yun, naligtin ka ho. Pandagdag mo. Ay, sugar boy duwan. Tira. Banga baga ini. Ya papita banga kuan. Doon si Masarap. Oo, tira ro. Pag sana ko baka sakailan. Ano muna? Okay lang ah. Tapi lang. Ilang kilo ba yan sa rin? Ano yan? 11.75. Ay naman ito ba na ako? Gusto imiti ka na. Patay sinang kayo. Nalaba na nga ito. Muna na yun. Ano yun? Yan sila. Makasarap. Ako pansin sa kadi. 1 cent ka. Pinapal mo. Pinapal mo. One piece na baka baka kilo din. Yun, pwede na kailangan ito ang paligid. Pero kilo dito na. 11.75. 200. Toto po sa gabon. Hindi dia. Toto po sa.
Iya, pinakana. Dahil nagiging balance pa ito. Parang nagsubuki. Dito mo na din na ta. Parang kurkilpe. Tubo. Pura-pura ba yung ito? Bilihan din mo doon bol. Ah, lumaan sa tagal mo. Yan, punta na dyan. Eh, bakit na kamuti? Mau na ka mo? Kurang kilo na ka ng boy. Ha? Hindi ako ka. Namaw na ka mo? Ano ba nung yung sarong kilo? Namaw na ka mo? Paro ka mo kayo. Pwede sa taas na. Iyo, bugi wala ba? Ito, marama, 70 ka ba? Sa ano ma, sa duwal? Ringan. Piraso rin siya. Para ba ito sa dua na Sergi yang ako binaraduan ng atong liro. Mga mamalo mo yun ito. 160 po sa inyo mga sarong. Ano ko lumpa? Ha? Ba? Okay lang, kumot ko, no?
na plastic. Pugi. Sabi ni, 3 beses na ako. Di ka binigyan nga? Sabi daw dito na, Kulang wala pa po. 200. Yun na yan. Kaso yung sunod naman. Alumin na. Oh, sorry pa lang. Dito na rin na wala. Hulog ang talang naman. Hulog. Di na yata kukuha si Ma. Nakapuso na rin yan. Sabihan ko na kasi huwag na magparautang para mabawasan ang utang. Kahit sila ang mama mo, kasi 5 kayo sa kapatid mo, hindi ko alam sino yun. Ay, bye. Hindi ka 100, mama mo, 200 sa kapatid mo. Nagutang pa? Hindi ko alam sino yung kapatid lalaki, sabi ni Tinta. Hindi ko alam, yung matangkad. Nagutang pa yun? Kaya ilan ulong sa'yo dapat? Dapat kaya 200. Pero 200 ang aldaw. Si 100, si mama ko, 100. Di ba rin 200? Kaya sabi ni Kasi Asman, kasi supposing na lang yung 5 sa kanya, hindi na po yun. Hindi na daw Wala makuha. na para hindi na hirap. Para ano, matapos ang mga utang. Oo, para meron din pa yun kayo sa isang kumbay. Ha? Meron din ba dun sa isang kumbay? Ang bago. Sa yung isang kumbay, meron din ba? Meron yata. Yung kakapatid ko din. Yung pinamaga punta, di ba? Si Jeff. Oo. Meron yata. Ayaw na din lang magkuha. Kasi di ba dati sa akin lang isa Oo. ko, tagal na yan. Kung sa'yo lang dapat matagal na, di ba? 50 year na?
Ano ba? Ano? Masalang huminira. Siyempre, pag marami na hulog, di ba, yung siya, o hulog-hulog yun lang, di ba, balik, wala na din siya. Hindi naman masama magutang basta bumayad. Kaso nga lang, pag walang pangulog, kawawa naman yung inuhulugan, walang pambayad. Kagaya nyo, inuhulugan, wala na, kawawa kayo pag hindi nahulugan. Hindi po ang sabahan. Sige na, boy. Sige, Pugi. Salamat, Pugi. Ano pwede, boy? Buwan. Ano meron siya? Dua. Sige na. Ano na, boy? Sige. Ano pera? Kung ako lumabot. Ano ito? Mari-mari! Rio! Ito, boy. Pati yung katulad na. Sige, ito. So, ano? Oh, ito, ano. Basta yun eh. Maputol po siya, no? Si Jay ito. Si Jay? Putol nito ha. Baka may kulang pa. Ano yung masara itong ano? Kaya kinaupo. Inilanda? Hindi ko sa alam. Kalingaw po naman na ito. Yeah. Sa kundi, plus nila. Ayun, gagawin ko yan, ano? Kalingaw ko sa na. Maputol mo kaya mo yan. Ay, kawan, no? Basta, pagdahe, plus nila. Sige na, yun na. Ang palimba. Pwede mo kiwa. Pagkakal. Ha? Pwede mo kiwa. Pag nag-bag yun yung mga... Pwede mo kiwa sa pagkakal. Oo nga, tanawara siya. Huli ko kay Bombay. Ah.
actual 70 ka mga. Ayan ko na ba? Ha? Pag-drone ko? Pag-duwa ko? Dito, mukhang pangakpa sa baba. Wala ka naman sa pagkakas. Walang drip. Ano ang pulo na sarap? Doon. Matuloy. Pag-ibig ko ba? Kaya yan, 22.
Libro, sira, 70. Ano lang kayo May na plastic. Wala naman sila si mami yun. Congressman na. Nakakita yung pako. Magdulo ka pa dun sa mga opisina. Tapos, ang lalo sa kanya. Tsaka na nag-ano. Ha? Kag-ino, so nagdulo ka po dyan. Madali yun mag-ano ko. Kung babae ako sa ball, pero pag ang iba na ang tapos na ikaw na. May paano ba ka nagkakapit? Pero uyan baga, bakit naman? Paano ba? Tapos, wala ka ba sa Manila ka? Oo? Ha? Mga barkada ko? Kampang kayo to? Uni, suni lang ganta. Uni o. Magayon duman. Oo, di Mark.
Nila guys. Wajib yang beliau cuma mungkin ampun. Ringan. Oh, hindi kasi kalau tahu.
120.
Sunod duwa. Cellphone.
balon din. Ha? Balon din. Sabado sa kampo ko na yung seminar. Kampo? Sarang Hindi man naman niya. general si Colonel ang sinorganize. Ito mo general. Lahat ng Dapat sunod ko yung airport sa karoon. Araw-araw sa karinisan. Bigyan sa hierarchy. Bigyan. Boy, tinawag ka na, boy. Lapit.
Jangan kamu game mo para tahu pa. John! Kaya tahu mo game. Kaya aja matawag dulu sa babae. Ang gatot. Kamu game. Content ko tangani. Itong kilo lang sa garo yun. Ano, kaya mo dalawang kilo. May mga kapito para mga apat na. Mga apat na yun. Salamat. Pugin. Bos. Hindi ka sumunod bos? Ban. Berapa ringgit besar? Ini bos, kita mulai. Gol pa, no? Mula-mula na hindi na. Pareho ba talaga pwede pag-bugiw? Opo. Suporte. Dalawa na ako ba? Ako tapos sa kila sa club. Sabay ka magsaduan. Ay, bugiw. Pero bang mas malala? Yung ba, pwede mo na mararang bugiw. Lagit ka guys yan? Okay. Sarado lamang. Kainitan mo. Kainitan mo pa. Ginawa ka na kay Sanggat. Natag ka. Kaya po, may duwang kilo. May gawa, daman. Ako ang pagkasuhay. Ngayon, kaya ako sa ano yung malo.
maluspong ko, di sarong kilo kanuan. Ay, muti, kasi doon, muti na silang. Hindi man. Video ka muna. Bakit hindi man? Kaya pa tayo yung recording mo? 250? Okay, bin mo. Ano kung argo ko kayo ni si Madam? Ma'am, ito na po yung defense namin sa thesis. Ay, sa lesson plan. Kasi ko sabi kay Madam, Ma'am, defended na po ang lesson plan namin. Makalukol ka na. Ay, hindi ko masira. Bugiw. Turingan. Kaya, sikaso! May bugiw pa! Ibig ka ba nga? Turingan. Ibig ka ba Ate Orjir? Ang kilo, dua. Bugew! Sali. Boss, sabi, hindi ka na kasi uli. Ay, pati mas. Pantay, ano? Kung ka ba nga, boss? Ay, Orjir. Paano pa rin? Alam ko muna. Dito ako muna. Boto ko nila.
Di ka sira, boss. Ito. Ano yung mga tipos mga madali ito? Oo, yun lang. Namurunod lang lari na. Supor. Lang, ito. Pinang pinato ba ito? Ah, nagdumanaw ka. Bugat eh. Eh, isip ko ang kabangan. Kung ganyan sa Baguio.
Ay mo, boss, sorry. Na, 70 po. Ay siya. May protein po. ay na. Kaya? Hindi na kaya, hindi na. Kita mo. Kita mo. Ano? AKB 5K. So ano nga iniyak sa program nakakuha na sila sa claim nakakuha na sila claim stamp kasi dyan sa sila makuha. Bakit sa picture doon sinasaka? Sa'yo mo itong nakakuha ng usap sa malilipot. Nagkuha silang claim stamp. Ay, gila ito. Okay. Parang mo terus pa siya. Ligas pila. Kasi may gulo pa siya. Dapat sa manalo. Direct na kaya ito. Ba? Kasunod na nga. Sa naong. Ito suga. Pero pa lamang makaturunod na lang ano yan. Putang surunod na ngay na nakulo na nakasulod sa kuya. Kaya, tapos gulo na anak, yung magpinsin. Para motor, sa padiri. Si kuya baga na ilo. Kanduwa si ma'am. Kanduwa sa si kuya si pa. Sa kulo na lang may nag-aaral. Si Jun naliday na sa anong EKB. Una, wanda sa EKB siya. Si Jun naliday. Nag-aking siya, no? EDP niya daw siya. Nahinapot na kaya o. Ano mas maya mo? So, sa ruwan na si Smith or so CDP pang first year, pang ano na, first year. So, pang CDP yung sabi na Sintimil ito. Ay, train ka gabo. City Mill man sa nagkada. Yung nga,
7.5 daan. 7.5, 15 minutes. Kada check. O, Kada year na ito. hindi, kaya nga direct na doon sa second naman yan. Aram, dahil mo aram, madublit ko araw kito ka nga din na. Foreign kami, palan ito, sila. Iba man, Dinublit ano, ako. kasi hindi Kaya dito, pero malay mo nga natin, di ba ko man yan, ano yan, sa, kaya baga mga, sa argument ka natin pa, ano ka mga congressman, sa tao, sa puro sa malay mo, madubli mo. diba, so, ano ito, so, kanday na sila nakakawa, narabay ko. Di ma, complete yung kakasasing, para binubli talaga sa buo. So, ano ati, or sa tayo, kung sa tapa no? May ano siya, kaso, dahil naman siya magiging ano, may stroke. Pag natapos na yun, ulit pa rin. Sinampang niya lang. Hindi na talaga ang pa. Ano niya na, di naman niya na nga baga. Kumbaga, tiganat naman sa sukat, nakatapos. Magaling yun na yata. Di ba, tuloy din mo ay, bakit ba ito ko ah? Eh, Ito mali yung dito video ano please. Itong pagkakamali, video later. Hindi sundan na. Habang hanggang pagurang niya, yun ang bibit niya na yan. Sa ikaw, kapag nasa lang, sabihin ko wala na. Nakakuha ka sa harap. Kapos man ang tao, nagkakamali. Kaya baka tingnan sa karaman yung takanan. Sabi ko ka, lahat ng tao nagkakamali. Paano kung dahil kang kalaperme, di umura mo naman ang buhay mo kaahan. Talaga sa magkasa. Pagkakamali. Sa tao, wala tutok. Pagkakamali lang, nakakakuha ka. Yung madalagagan ka malagay na takwan kitang pagkakasala man noong to perfectong sa sa kuya na kunwari binuhay sa kataan yung maging perfecto ka yung mali yan o yan yan si Tito Tigagawa ni si Sabot ni Satanas Tito o yan na yung pasanaan Muya po ang isa tanong ko. Ang panahon dyan, baga na nagkasala man ito tingwit pagkakasala dyan, ang aking ganyan na ito, kaya maaram mo na ito kung nasa igagaw ulit sa tangan. Bako kaya ito si Moises, simpleng tao sa nabaga. Si Moises wala kaya, napamahala sa mga tao sa tangan. Kumbaga, once na binuhay ito ang satanas, yun ito ang bahulinda. Nakuha mo sa point naman, pag binuhay ito ang satanas ang demonyo baga, pag nakuha ito kang, pag kinuha ito ni satanas to kaluluwa ni Moises. Siyempre, ang point kayo ni satanas, pag binuhay ko ini, sa mga tao, masamba na, sa mga kay Moises, mga siya, nabuhay. Kaya, ito pinansulitan kang gasarang kang gasarang kang demonyo. Dahil ito nyo, ako ba nag-agawin sa masamba, ako ang ang tao ng bagay, ibang bagay, kaya, hindi itong nangyari na once na pag pinagin sa tanas, nakaluluwa ay lawas tuloy. Pag binuhay niya ito, pili itong mga tao. pwede magana ang Diablo magana Salin duman, tapos mabubuhay ito. hindi mong libon ito araw ka naging galing mga tao mo niya
Kaya posible man halago ang buhok ang wala ka. Kaya titingnan sa Biblia na ang halagang buhok para sa mga babae. Ang mga Ibig sabihin na, para sa na mga lalaki. Hindi ka magtubod yun. Bakit nahiling mo sa mga tao ang nagaganap, mga haralakang bukag na kanang bukag. Hindi ka magtubod sa mga tagpuan. Minakahiling nga daw ang kapano pagmalan sa ngunyan na panahon. Hindi ka magtubod sa iyan kaya na ang nagiging naman sa nakin. Yung mga ang tao, ang pinaka-focus dyan nila, baka mas itsura ni Jesus, ang focus dyan nila, so may pabahagi May ng pahiling. aral, buda so magandang balitang. Pero pangiton man niya na magibusin ka, kasi ang binabawal niya, tapos magibusin ka mo. Sabi mo ka, patunay lang yun, dinin araw, kung ano yung sura kang yung madami. Babagi lang yun sa tao, kung ano ang sabi ka mo, sabi ka sa tao. Sa mga tao, ina sa si Maria, ina, si Jesus, aki, di ibig sabihin, ang ama, si Adan, bakit singaling si Adan, ama, siya halik kita kay Adan. Ang ano ba yung Kaya nga, pero ang halik baga si sa Adan, ay si Jose sa Maria, kay Adan, kasi nga sabi naman sa papadakulon si ang ni Adan, na sa yung lawa sa lawas ni Adan halik. ano ba tuman pag sa si Maria pag naman si Maria kasi yung pagkain. Kumbaga si Lord mismo ang naglabi. Pinili si Maria na dawa ay magdalikan so sa iyo nila ba. Tama na boss? Nagbayad ba ako noon? Ay, kahit ka na? Baka tawag ba? Bulok ang maka. Oo, yun boss, marami sa iyo. Bulok ka. Marara yan boss. Ako ulo ko na mga lalakredit mo. Marara yan boss. Hindi ko alam, taro. Makalungkot na ito. Darangon mo na na. Hindi mo sasayaw. Kailan mo matapat si Matt. Ha? Wag, ini. Talagang orang kulang, orang sobra. Sabi, Ang tama. champion. Pinato. Kuya, may kuya. Pero kita sa tulo duwa. Makalong ka ba kaya ko? Pero sa pala. Tulo. Ayan na makalong ako. Naman, cuma lima. Orang tu kami bincang. Masirang kayo sa titigin tas niya na menu. Pero yun. Mora niya. Nagkalong kayo naman. Paano? Anong kayo menu? Talaga naman, di pa sa ano po, kalong kayo. Hindi lang sa bawan. Kumain magkakasya lang sa hindi mo bata mo, tingba mo, tampay na ano. Bibenta ako. Change na lang. Give that to info. Teka ko, pag nag-duty, Sarado. Sarado ba? 24 hours pa lang ako nag-duty. Oo. Pag ano ba, sumakot na ako, 7:30. Tapos 7:30, walang uli, hanggang
Gawang aldo mo pa yan. Dahil mo, pagkabanggi, hindi nakarato. Ano mag-ibon mong banggi? Pagday lang na ano gani. Pag na yung visitor, parang ka, i-timing man. Mura, sarali-saralidaan kami nga, hindi amalis siya. 8 kami, apat ang mainot, apat ang mga dyan. Pag alaw na, mamata naman ito kami naman. Yan ang mora. Maraming, pag may-visit ito, huwag may bahay ng tao. Magbibigit ng talaga. Oo, yan. Wali ko, paano, okay. Tapos yan ay may luwapan tayo. Doon tayo naman Ano naman, so, pero di ko kaya rin ba nakabrik pa ng kararo. Maasikan Pag nagbaranoan, mamura-murawan, madalaga sa loob, nagkabrik pa ng hayop na yun. Sir, sabi. Alam mo na, wala na lubon. Wow, kusilo. Adobo. Adobo, ang tig-adobo man, no? Bago na lang puro adobo. Ang tig-adobo man, no? Puro mga damit jab. Igulig din, katanin ko. Parang doon. Sabagay, dahil naman, makunito na dawa ng labon mo kayo. Major poker. Dawa, pressure cooker ron, dahil na mayo malumot. Amor to kabriya. Mag-overheat lamang pressure cooker. Kumusta na si Nono? Guys, Nono. Nadapat ka? Ay, nanunoy na. Hindi ko kapalitan na mo. Hindi na nanunod. Hindi na nanunod. Kaya tayo pakibuto. Ako pala. Ganyan, palo po mo. Wala, gusto. Sila. Ay, ano na nga, ninunoy. Pero nino? Oo, yan. May pagtana ko. Ano ko palitan? Ay, narinig ko. Nunoy na nunoy. Bakit ka na nunoy? Nunoy. Saka ko, wala naman. Pag-ni. Ay, Jen, dati. Ikaw mayaman nung kana ko. Ikanan yung Oo. Yaman na si. Malagay niya naman kayo kwenta. 80 po ang pamang. Ikaw. Kanan. Bibili mo ka, boss? Sabi? Oo, parang. May ito ka na? Oo. Ay, daw, may ito ka na? Dali parang manok kayo. Dengan ako po. Sila sabi yan. Ini dami ito. Arte mo. Kaya pagbilang ko po, ano, diba? Madulo ka, wala naman. Wala. Pwede man linigan sila. Kau din na pagsigan sila. Kaya Jason. Ayang mas, bibigyan mo.
Ha? Oo pa, niya. Yung mas bago pa. Pero baka swap. Anak na 20 mil sa bigay sinong bugyo. Wala na siya makaligay terus sila. Sama apa nih? Yan ang makukuha kong hindi na gagawin ko. Ipal, nagpupulap to, ano na siya na. Sa, sama ka kaya, pag ginanyan, pag ginanyan, ito sa akin. Sama ka ba namin? Bawal lang ba gamit ano? Ako, ano, pantang. Pasari ko ay ginagawa sa iyo, city. Hindi sino umayaw. Mahal mayroon ko nga mag basta akong may kabutol pa. Matutugi kaya 90 ko pa matutugi. Iba niya yung kaputay niya. Tutuan, tsaka ako na 90. Tutuan na pa. Tutuan, tsaka ako na. Tapos mo din yung pag na 3 days. Hindi na progress. Oh. Ano, mapatawa ako doon sa ano. Hindi naman akong kayo. Baka Hindi man ako makaso. di ba daw ka man rin siya. Nandro. Kada ibang Magkano ka na ko ka ng lisensya mo? pag ano, pagdalawan ka. Di ba no pag nagkakop ka, Kita ka ba? pero anong ticket ka ng ticket ka? Ano, bako man private ang, ano, ano ko, ang dara. Pero ang ticket ka na. Hindi ka na, hindi ko na naroon ko. Pero, English siya. Di ba pati ang And then, siya, ay, ano, na-ulit siya? yung baga, alin siya ni dahil sa picture ni Jilly Bungalon niya sa parga ba kasi kaya natin yung sa Jilly Bungalon pining maana nini Oh, salamat po! Mabintaw na ng sira dito kung mapogo parang problema may manang mga utang ano ba na ano kami oh dapat nagkaroon kayo daw gusto nyo ba na ikwintanin ko ba ang ano napapakalim dito dahil dapat sira kaya doon bakit mapag-asa may mga utang wala na talaga nabubuso ng tao kaya mo sabi nga sige salihan dapat na Taon na.
napababa na. Ano, para ko na nagano. Kaya ba yun? Wala ko lang nasasayang ano. Kapag ano na. Murag pa nga na ano si Marcos. Ito kay Duterte. Kay Duterte, puso na agad ng nasa ide. Puro pagpagada. Si Marcos Bagao. Minsan, tig-iisip niya, so ano ko pa ang ladas ng Pilipinas, so puro ka na pinakitigbangan. Wala na. Yun na dapat talaga mga sa isip ng tao. Ano na, number mo? Ipa-unlat. Pagka bang so, magkikipag babawasan ng tao. Thank you, Carl. Ay, pulis po, matangay siya. Yung silili yun ang gana, biglang mabagla palalo ang natin Yun sa 1.14. mga tao. Sound 78. Ano na ba ito? Marilibot ito. Dito na ko talaga yun sa mga tao. Okay ka! Kung sila hindi talaga po, mamaklay na ang isip ko ng Eleni sa tao, hindi sa Pilipinas. Bakit naman ngayon ito yung tawag Pilipinas? Kung ano mo kang Pilipinas, di Ano mo lang ito yun? So, sa palabasan ng balita na si Lin. anong ayop ka telepon ko? Si Punay, teka sa Mindog. Buwan talaga ay sinyo. Ang panukay. Buwan, mag-diregisteryan kayo buwan. Naramdaman mo lang ito, hindi ka palabas ng balita. Nabuaw. Ang tinatayo. Ayop kaya. Biginaw ka sa kono. Wala na bulsa. Wala ka na. Buwan. Tulungan pa ang buang. Baka ngayon may akalawag ka. Nagkalog. Paano sa akalwagan? Sinunta ko? Ikinag mo dyan? Hindi ko gawin, may araw. Yung nagpunta ako ngayon ka. Sa salaan pa ba? Chicken mark. Big balita diba sa ano sa may artistang palabas na ano na pelikula pa ganun. 120 yung kilo ay yung 40 lang yung palabas ko. Pinintulutan lang nasa ano may Cristiano ba yan? Ay, ano sila ba? Oo, may Cristiano man doon na sa ano pagkapamala. Hindi siya nagtubos na ipalabas ko. Ang record. Hindi ka na. Report yan ang mga hindi mo na ano ba yun? Yung sa bulsa ako. Mopo po. Tapos Granada. Diba na? Ano kiratin? Balikan mo yung Yun na! Hindi ko pa! Tupon ko. Wala Wala ko ko nagaling na daw. Wala ko tikalogin ang angas. Tuloy nga naman, hindi po ang kilo. Kalo magbuha ka na. 2 kilo, eh. Yung wala ka, yung sa bulsa ko. Tigpa pa hilig kayo. Basta pa yan, diba ta? What? Inaano, nagano yung kusisan. Doon, nagpailing yung kusisan, asil po niya. Tapos na, lapang buha. Hindi mo nang gasura sa bulsa ko. Ba't ati ka na pa mo? Hindi ako ka na kayo, nagkataraw ka. Nakaraw ka. Ito na
okay ni. Wala, nagkarago kayo ni Big Dito yung wara. Salaan pa ako. Bobo talaga kung ini. Sabi si CCTV, wag ah. Sige na rin po na. Ay, kaibigan mo siya. Mananalo. Mananalason. Baka na, nagsibigil yung TikTok ka po. Nagiling ka din din. May kinaas. I think baka nagiling ka ni Dio kasubago tapos nagpapalagay baka. Ikaw mo sa kanante kung saan may kinaas. Ay, kaya sa bulsa ko yan. Oh, nakitigla mo kay ni. Sendo ka ka ng cellphone. Baka niya sa bulsa ako. Hindi ko alam kung kaya. Kaya nagsibigil ng wara. Sumoti ka pa. Ha? Uy, pabaryon mo na. Kaya ka naman pabarik yan. Wala mo na sa labo. Mga angka pa. Ay, wala ka magdala sa isip. Ano na din po? Maligo. Ano ko ang taga-balita o yan eh, ano, puro pinto ang cellphone. Sige na ito. Dikre. Delikado ko garo. Buwa talagang inyo. Oh! Buwa, mabrik pa ako. Imeling ko daw, kahit yung pagdali ko. O di, mag-island ka. Sige daw. Madamay na daw mo. Sindo kaya cellphone. Tara ko na si Tiyo. Doon ko ako dito. Anak ko na ako. Pagbaban ko lang nila. Kaya monita mo. Baka nalingawan mo nababad ko dyan. Basta mo matigil na ako. Bu- Nakabagin pa. Pasa. Una kayo, sira. Sino niya sa plastic? Hindi mo doon sa plato? Sa plastic? Yopo ah. Dahil man. Baday! Baday! Sa bulsa. Baday ka sa may mo, tanga! Hindi ka talaga araw. Alalun! Banda pa ito sa rin siya. Isiyuan ang gad... Bakit ako? Hindi, Ang nagpakasya ganda! ko. Hindi, nagpakasya ka. Ay, yun na namin. Talaga na doon na butun mo ko. Kaya na cellphone, nasaan? Dalaga na mo duman! Ilokok yan! Paano yung balak sa bulsa? Ah, di ba? Alam mo kaya service ba? Galing ko lang. Nag-i-regis pagkakalbay. Ito, nag-i-regis. Ah, di ka eh. Bagal mo nag-i-regis naman. Pag doon, kamarang-marang mo. Para, i-regis ka sa may-regis ako doon. Charo. Naka-regis ka na doon. O yan, eh, Prego, Igis. Ayun eh. Gusto mo ba? Maliit talaga. Ano ba kasi ng utak ko doon? Ano ba ka? Di ko marangan. Dikre. Ano ba kayo? Di ko alam kung sa'yo ko ginagawa. Binugta ko naman sa may baduan. Di ko tinawara. Nagpuraan pala na ako di alasik. Naman ako duman. Kundi pa magawat si Ma. May paraan si Ma. Di ko di akong duman. Di mo alam kung saan mo. Arap ba na ako kaninsan? Yun, nakablangkad. Bukan sa nang isip ko. Sige, isip ko na bagason. Pero ang utak ko blangkado. Arap ba na ako ana? Kung di ko yung paring baga, apo dito itong cellphone. Sige talaga sun. Buong sa pagkusik. Magandang pa man ako niyan. Kang susi. Pirang aldo ko na. Pirang bilis na ka na gibuwan na pagtighanap ko ang sarong bagay bagang ano. Nagblangkado. Tig-isip ko. Narilingawat. Blangkado. Ang utak ko. Kung sin ako. Yung pag-aaral ba kanan, ang iibo mo ba, hinakalma ko. Lang. Kapag patuloy mo ba ganyan, lalo kang mahal ka. Simple bagay, gamit mo itong namawara. Araw kayo ito. Ang Maring mahal. simple po. Na mamaring gusto ko. Hindi mo na pumaling. Bagay. Pero
araw, kung tuna na tayo, kung sa ano na, sa ano, ay din sa tupad. Wala na ito na, pero araw mo, nagkalma siya, pabayay na. Pre, okay, sa kay Lord. O, tayo na, pre. Di malaon talagang maray na, amakin mo po kami sa salvation ay sa pati man yan eh. Saka pababait kami dua paligdi, tapos di aram na ni ko sa inyo na laag. Makamalas yung bagat siya, naman nag-aagay Araw mo, ano. ay naisip ko kay Tusun kung nakalma na ako ako na. Man. Pag ngayon ako dumaan. Puti kang naisip ko. Ay, kaya pala Karawan hindi ako ginawa. kumbaga ni ligtas niya ako kung kumbaga ni mangyari ko yan na maraot kaya duman ako na pa iti maringay ito magayon duman iti nakayos ko kayo ito oo ba talaga kaya duman ako na mga minsan talaga minsan lang pag nilagay mo boss akong mahal na Diyos naisip ko sana siya naisip ko siya nagpapasalamat nagpapasalamat ako soon pag na kunwa may naano sa kuya pero pag wala gari di ba wala sana sa kuya gari kaya ano na ko sa din gari baga Nagiging maparay ka lugod na. gari ang isip ko gari baga pag may naitabang sa kumal na naisip ko siya na siya pero pag wala ibabali wala ta sana Ito na yan, ano mo na ako ang dati. Ano pa nang tigisip ko. Bilang nagkakaray, natigisip mo na. Pero sa hirap ka nila kamahal na Diyos, once ang nanampalataya ko sa iyong buto, sabi ko sa inyo na ipaparamdam niya sa iyo, tunay yung talaga. araw ko daw ang isip ang sarili sa tuyang Kaya wala pa. ang parang sa Kahit di ka magtarang pa, di ka magtarang pa. parang yan Pero kapag sa'yo. Abangan lang yan siya. Sige natin, panagan mo na lang. Ano ko ba niya pa ha? May 20 ka. Hindi mo lang ako kuya. Hindi ko nga nagkakarin ko titigil. Hindi naman, walang kalap. Ano sabi ko? Comment ko, at sabay ako, manigar ko, hindi ko naramdaman. Hindi mo talaga pag-nagar ko, pag ilang pag-aragan. Yun ang ayop ng Amaligya ang PJ. Kakainin ko Nag-feel mo na ako talaga yun. habang kaya nag-feel po yun, tapos sa ano niya, habang nagtatawag si Sira, Saya, Wala ko sa kuya. Naling sa mga bar. nagsasayo ako doon. Wala ko, nalang sa mga bar. Wala nga, primero mong sabi mo. Tumata ka makot tayo sa bar. So, gabot talaga, Tapos ko na ano mo, kung may gabot makuha talaga sa kuya. ang siga, maramdaman mga ko. nangyayari sa Topari. Sadyang iba lang ang ano, mga nangyayari sa to. Lalado yun. Kapag ako dyan sa parariyas sa to, para sadyang ang mayayaman, parariyas yan. Marami ko sa magpa kahit ang pasangkong. Kahit ko, hindi ka ma... Tawag na kung malawat ako, hindi na ano, hindi na ma... At parang doon nagpapadawag ka sa tuya ah. Tapos hindi ka bayadan, makuha. Bayadan na na, may mapiling kuwaon ka na. Boy, training ka ba nga, boy? Makakuha ka na sa dapit ka dusi. Makakuha naman ba sa dapit ka dusi? Bakal mo lang. Hindi may ano, may Hindi mo lang kada di. Kaya nabutan ko yung atas ko kabut ko kasi mo nanit ka na. Sa bagay talagang manit ka. Oo, gano'n kasi siyo. Pasayang sa ulo, parang Oo, sikap ma. alam mo rin ko nila. Nailita ka, kung ka basta dyan. Ang munggulit ka na sabi ni Gito. Nag-istoryan kami ni Gito, no? Sabi ni Gito, tibang siya normal nila ko digdi. Tapos nagtibang na ako. Wala man sasabi siya nervous sa ano. Parang ka, Ano siya kapag may makukuha ka man sa eskular mo. Bumalik na ba? ayaw, hindi ko sa ito. Siguro ako.
Bawal kang manghusga. Paglaran mo talaga. Nasa Biblia, bawal kang manghusga. Yun, nanay, nakakamali. Kahit yun ang kakamali siya kan Ano? Don't judge. Easy. You do not see. Paglaran mo kung siya nag-go. Kasi binailing na nga ni sa'yo mo to cellphone niya. Masina. Dito kali ah. Mga kan ramad mana. Masina talaga. Maling tama. Hindi baka dito. Amal na. Pag ikaw. Pwede nga tayo. Yung anak ko. Ito kami kasi Araw lang sa pagpansin. Green. Dapat patamaan ka na, hindi mo paaraw kasi mandis ka. Mandis. Pero mapapinaw. Sa mga araw, talagang magparaan. Magparaplan. Right. Nasa plano na talaga yan. Gawin mo na. Data pa lang magkikita sa mga plano. Nandiyan iyan na plano kung mahal na sa tuya. May satanas na parang panos kita. Ano yun? So, hadlangan ba ganun? Ay, saan ka ba nga? Mga pumunta. Yo, yo. Paparangay ko mananggal. Yo. Paparangay ko rin ngayit na makbas na inyo na ibinig sa meeting di. Makikaraw-karaw ang mahiling mo. Nakating iba ko dyan. Mahilig mo man yan. Mahilig man nga. Pero karong paparangay ko mananggal. Paparangay ko mananggal. Giba ko yan na letter. Makbas na inyo. Yan kaya ang tamang manhi. Yun ang hype ng TikTok ang pag-ano mo. Oro ko yun, nag-video sa tumong hindi mo warak-warak. So, may ka na yung AG. May binigron sa kapag sa AG. Marina ako, sige na, Marina, ano? Marina nga, Marina. Orang dulu di bahan. Lagi di luar ini. Bunga po ka, Bomba ka sa ano oras na kamarali? Ay, Ano mo? palima ko na kaiwan Mataw man man? Wala, kasi man ako nagkapaparte, nakabukaw ka. Mataw man nagasay man. Mat, palima ko na diwa. Ha? Palima ko na diwa. Ano? Palima ko na diwa. Balik ka. Mataw man nagas? Bukan. Sabi daw, ano daw dyan? Mataw man, tapos may ano, may inom. Tapos talaga, tao na power. Saka mas barato duman, sa AG sa foreign ng tower, duman, barato lang. So, Ang binalyon tawo na ro? Tower! Mat, Ito ko lang ang tao. binalyon ni Dupia mo doon. Barato duman. Training lang. Bangkala, ano naman daw, paano ang karang daw? Nasara mo. Tower! Ang tao! Nga sa day, piling yung karang tao. Bayadan. Hindi pa nakabar. Kiting, may interest baga. Si Quinta. Sa ages, ang interest ko sa nakal weekend, Friday, Saturday, Sunday. Ay, pero sa Friday, Saturday. Tapos, Wednesday. Sa ibang border, manentra. Ay, tayo ba na yung tanong ba? Dahil mo trabaho nga. Yung kaligit ko yung entrance, sa Friday. Pera. Pinagawa ng dahil. So, putang ina. Ba dyan mo naka-charge? Naka-charge. Oo, charge mo kayo. Dahil mga... Oo, hindi ko. Wala naka-charge. Ano ko tayo? Ano? Oy! Madali ikaw. Kaya ba kanya mo, si papa mo? Ay, kang narumdum ko ang nangyari. Para di ko araw kung hata na wala. Tapos ay ako kasi araw kong na cellphone. Nakapunta ka na. Oo. Oo.
Ayun, nakapit to. Ano na naman? Balik mo lang. Kasi yung aram niya data. Ay, Sana dyan mo mga putang. Ayaw mo yung sa Ayaw mo sa iyo. Nakunta ko yung ngayon. Parang isang night. Lagi ka lang, babata lang ang tatay. Pilipinas, may gumawa. Uni nga niyo! Oh! Hindi ka! Sigaran ako. Pag Pinas talaga nagkuha na ako. Diba, kung Tama. ako na dito talaga. Ako na mag-gawa ko dito. Nok! Kaya ako, Nok! Pagpakay ka sa Kaya bago. Isa na ako. Ano kang tao? Hello! Bumakay ka sa makakuha ka po. Nahiling mo sana sa cellphone? Pag cellphone ka, sana. Sino yung cellphone mo? Naka ano nga niya, naka-live. Hindi mo kayong balikan. Oo, makakipagsuwayan ka ni. Naka-live. Para mong live, pwede mabalik. Tuloy-tuloy iyan. Ako talaga ini nag-kising tukang dati na wala man susi sa kuya. Binalikan ko. Yung mga mahiling dyan na Makakipagsuwayan. Jermaine. Bigat sa akin. Buhay ka na sana. Ito may klase ka mo? Parang ka magsuli ka sa cellphone. Hindi naman, no? Murating mo na ako nga tapos hindi Malamang araw ko na kalag. Abutan ba ako ka? Dahil ko araw pa nawara. Mata na si Jeff. Pag gano'n. Ayun na. Ayun na. Tara mama. Hindi ba? Hindi ba? Ay, ikaw yung din ba, no? Ma-view. Talay mo gaya. Mahilig yan. Nahilig mo ganyan. Hiling kayo hanggang ganito. Hindi ba? Diyan kung kaya ka bilang ba yun eh. Sa nakatuto ko yung yung... Ay, ito. Ito talaga naman ako nakawara sa mga ako. Yan kaya. Yung nagkita ako. Ay, nabigil na. Ba, didikilaw eh. Malilig na nakatuto. Talaga ako. Oh, ano? May naman ang doktor. Mahal ka, Nag!
pabili. Like, ano? Pagkarding? Alin pa yan? Pagkarding, buha. Ano yung nahabag mo? May nakabakal pa nga din dyan na iba. Kaya po. Wala, di kiwan. Ayaw niyo gulaw gayon. Okay man, tapos na. Diyan, sa Takaw kasi na. Ano? Ano to? Kailan? Pero naman. Ang tagal na ba? Kasi niya akong kaling di pa panoy, kamainin.
na makakuha. Nahulog dito yan. Tarbong pa. Bumakay nga sa bago. Mapapagwarta ka man. Ano na pala? Naka-wifi man kayo dito? Iyo man? Ha? Oo, manitik dito ni iyo. Ay, nakaano kayo dito iyo? Puti ka magkasama dito. Malayo na daw, malayo. Malayo ka. Ano yun ang gaboy? Ha? Sabi niya? Hindi na, kapit ko kami. AJ. Siguraw. Anong ko? Kumutay na ako, Leno. Ako nagdako. Bali dyan ko. Ay, bali anong na yan. Sa sugar, may gawin ko. Ay, kanay. Kanino tulo? Yung beto, napako. Nakikig nga ako pag ang banggit. Picture mo nang gano'n. Ako na kayong takwa. Takwa. Banggi mo na gabo. Ito, kinakang banggit sa tabi page. Iba pala. Naka-location ito, no? Paano ang mailing ba ko yan? President CEO. Mag-computer ka na. Itong fry mo. Fry! Fry! Tos! Ito na, oro. Ito na, live na. Nakuda na? Ano ba pa? Tugang kayo diyan. Tugang kayo diyan. Tugang kayo. Uy, ano, tawag na sa roon. Ayan, ito kaya. Ayan, sinakot niya. Yung puti yung tutay mo. May puti mo ka na doon. Ikaw, wala. Uy, mama. Mama! Uy, papito na. Para ito pintain. Iba! Sa iPhone, automatic.
dito na, may DVR talaga. Kaya ito, dapat ay Radio! Ito yung ginagawa. Yung puno bakit ang isang ay, hindi, si Iba na, dito na yun, ano ko si Fred. Ako nga sa, yung nasa likod, sa ganong, nagkatrama ko, pabalik-balik. Mga tapos yung nine. Yung sa nagkaramdaman ko, parang ng bilang, dinitilo yun. Nag-ring siya, Ros. Uy, ito pa lang. Pwede ka lang. Buray siya. Bugiw. Suburin ba ganito? Bakong din. Anong magalit ito? Jerlin ka na. At kulay blue. Bako maso. Balamban ito. Pero tamo tiyo. Ano? Dracula. Tama. Arap ko. Mga duwang morok-tulog. Ba ka dyan? Oo, pati yung niya dahil. Kaya mo nagpilisot na. Ito kami. Kaya nga, pag ginapinta. Wando lang. Kaya kumano yun. Ano lang. Ano lang nagpatawag. Basta hindi yung panaway. At yung duwang morok. Yan, sinasaro. Kasi bago tiyo, nagkuha si Mang Bugiyo. Doon sa radis, kuha ni Makapiro ka mo, sana maguro ni Matabad, Dracula, emergency sa iyo. Pag Dracula, tiyo, may blood pa yan. Yung pag-uro sa radis, di ba? Ang sumago, nagkuha si pa, ano, 80, ang ano ba, sa radis. Karong ba, ano, na, Kaya na ako ng kulit. o, inapalagi yung magaling na sila, budak mo. Ano ba lang? Ano, aray yun. Hindi, araw. Ano ko, kumat mo ako sa ano rin yan. Dati, ano ba nung ta? Mama mo? Sige nga. Mark, basta na madali. Para mong kakot na nagduwa. Ano, kulit. Nakapal. Di ba? Ano, kuya? Ano te, 70 ka, ay 70 ka ba nga? Patas. Dapat yan. Kwenta lang yun kayo. Kaya na nag-comport. Ibuwan ko ng bagong ano. Luman, mga pagkakasirina. Mat, may mga kawin ka mo, Mat? Ha? Jan Mark! Masay ka! Naman Jan Mark! Masay ka! Kapag ining kwarta naman mawala.
painom daw ako, Mat. Mat. O, pali. Ako yan, ha? Wala may trabaho. Ako yan, Wala ha? may trabaho. Salamat. Bali! Unang... Dahil ka na lang, di ba? Ay, nagtambay ka na rin. Hindi mo pa agad na kuya. Hindi ako kumahay. Mga leso. Magibit ka na sana. Guys, Sabi kayo. ikaw na mag-chat, tanga. Hindi magkano ka Yes, sa Google account. May Google account. Alam mo man ka na mabuksan mo ito. Yan, sir. Ano? Ayo. Bali, pagkali may bagay dyan ba Nintendo? Balik kami ka na sa AJ. Oh, Hindi ka siya dumawa. ayun. Hindi ba lumabuksan? Balik pa kaluan. Gano ka ngayip ka dyan? Gano ka? Batak lang na ngayon. Wala. Pustig pa. Matarong ka kaya. Ayop. Kakakarinig ka pala layo ka. kung saan yung nagpukabarang basic. Ay, sa ano? Sige na,